Magandang araw mga ka-DIYers at mga ka-audio. Nalilito ka ba kung ano ang pinagkaiba ng Hooper, subwoofer, mid-range at tweeter? Bakit may speaker na pang bass, may pang boses at may pang linaw or kalansing? So sa video na to, ipapaliwanag natin ng malinaw at simple kung para saan ang bawat klase ng speaker, paano sila nagtutulungan at ano ang tamang gamitin depende sa sound system na gusto mo. So bakit nga ba iba-iba ang klase ng speaker guys? So hindi kayang gawin ng isang speaker ang lahat ng tunog ng perfect, no? So ang tunog ay may frequency range. For example, low frequency, so ayun yung bass, no? Tapos sa mid frequency, ayun yung boses o instruments na tinatawag. Sa high frequency guys naman, yung detalye, linaw or kalansing na binibigay ng speaker. So kapag isang speaker lang ang pinilit gumawa ng lahat guys, pangit na yung magiging resulta niya. Kaya hinati-hati yung trabaho nila, no? Kaya nabuo yung subwoofer, woofer, mid-range at tweeter. So ulitin ko, unang-una yung subwoofer sa sobrang baba nun na bass, no? So meron kasing mga type ng bass, no? May tatlong klase. Merong low bass, merong mid bass or at upper bass. So, yan tatlong klase ng bass, no? So, sa woofer naman guys, bass. Sa mid-range naman ay boses. Sa tweeter naman ay linaw or kalansing guys, no? So, mag-umpisa tayo sa subwoofer guys, no? Ano nga ba ang subwoofer? Ang subwoofer ay speaker na pang sobrang baba na bass, no? So, ang frequency range niya ay nagmumula sa 20 Hz hanggang 80 Hz. So pinakamababa guys yung 20 Hz dahil ito lang yung kaya ng tenga ng tao, no, ng normal na tao. So lahat naman tayo normal na tao, hanggang 20 Hz lang yung kayang pakinggan ng tenga natin. So actually may mas mababa pa sa 20 Hz, 1 Hz hanggang 19 Hz, no. Pero hindi na siya kaya pakinggan nung tenga natin dahil sa sobrang baba niya, sobrang low. So nakapaglabas ng ganun yung speaker, no, pero hindi lang natin naririnig. So hanggang 20 lang yung kaya nating marinig yung tenga natin, no. So para saan ba ito guys? Ramdam na bass, no, pang sub, bass at music at movies. So pang car audio din at home theater, no, ginagamit yan guys sa mga home theater dahil nga ano siya sa bahay guys, pag manonood tayo ng movies, so dapat may yanig guys, no, para ramdam na ramdam natin kung ano yung pinapanood natin guys. So ginagamit din siya guys sa pang music, mga bass boosted music. So yung mga low bass na music na mabababa, no, puro yanig din, no. Yun. Tapos pang car audio din syempre sa music guys, di ba? Mahilig tayo sa music, gusto natin sa kotse, syempre yanig-yanig yun guys, no. Dahil subwoofer yung ikakabit natin doon. Usually subwoofer talaga yung nilalagay sa kotse, no, para yumayanig-yanig siya sa kalsada at maporma kung tignan. Mga katangian ng subwoofer, so malaki ang cone niya guys, no, malaki yung cone. Medyo bilog siya, no, malakas sa hangin guys, no. So pag gumana siya guys, malakas yung nire-release niya na hangin dahil nga low bass, no. So ang resulta guys, kailangan ng malaking box yung bagay sa tuning frequency niya. So maghanap tayo ng designated box, no. Ipa-partner natin sa tuning, no, nung subwoofer ng box do sa tune ng required tune ng speaker natin. So madalas guys, naka-ported enclosure, no, yung mga subwoofer. Para lumabas yung hangin, no, sa likod. Kung gusto mo ramdam sa dibdib na bass guys, subwoofer ang kailangan mo, no. So yayanig-yanig siya guys sa dibdib natin. So ano naman guys yung hooper? Ang hooper guys ay pang bass din pero mas mataas kaysa sa subwoofer, no. So ang frequency range na niya ay mga nasa 60 Hz hanggang 500 Hz. So para saan ba ginagamit to guys, no? Pang bass na music, pang PA system, pang full range speaker.
So, mga katangian niya guys, mas maliit kaysa sa subwoofer, no? Parang subwoofer din siya kung titignan. Pero mas maliit siya. Mas mabilis ang response at mas madaling i-match sa mid-range. Dahil nga yung ano guys, yung whooper nga parang upper bass na to eh. Tapos may boses na rin siya na konti, no? So yung iba guys ginagamit yung whooper pang full range, no? Depende sa specs yan guys, no? So sa sample kasi natin dito guys, 60Hz hanggang 500Hz, no? Pero meron kasi nabibili guys sa online, yung katulad ng mga Broadway, mga Blast, mga Live Tsunami, hanggang ano na siya, 1000Hz, no? Or minsan hanggang 3000Hz pa. So pwede na siya pang full range or pang mid range na rin, no? Parang 2 in 1 siya, hooper na tapos mid range pa. Kaya yung iba guys merong ginagawa, nagse-setup sila ng two-way. So two-way speaker, ibig sabihin two-way hooper tsaka tweeter lang. So yung mid range guys nandun na sa hooper. So minsan kasama na siya dun guys, no? Depende sa specs. So kung gusto niyo kasama na yung mid-range sa hooper, 2 in 1 na siya, maghanap kayo ng 60Hz to 3000 Hertz or 3 kHz, no? Meron ding klase guys na hooper na ginagamit pang bass, no? Nilalagay sa MCB, halimaw box, sa subscoop, or sa mga iba pang horn type, no, na speaker box. So ito yung kadalasang speaker na ginagamit na 60 to 500 hertz guys. So ito yung speaker na yun, no? Hooper na siya talaga. So wala siyang boses guys, no? Kasi kung gagawin siya sa subwoofer guys, kailangan walang boses na yung hooper na bibili nyo. So sa mga horn type guys ay hindi ideal yung mga subwoofer, no? Ang ideal sa mga horn type tulad ng MCB or halimaw box or subscoop ay yung mga hooper, no, na walang boses. So tandaan nyo, dalawang klase yung hooper natin. Merong hooper lang talaga at merong hooper na may boses na. So depende yon, titingin kayo lagi sa frequency response, no? So ano naman guys yung mid-range speaker? Ang mid-range speaker guys, ang pinaka-importante sa linaw ng boses guys, no? So ang frequency range niya ay nagmumula sa 300Hz hanggang 4 kHz. So para saan ginagamit guys? Para sa tao, boses ng tao, para sa gitara, piano, vocals, karaoke at live sound, no? So mga katangian niya guys, maliit na cone, mabilis at malinaw. So hindi pang bass to guys, yung ganitong speaker, no, pang boses siya. Kahit malakas ang bass, kung mahina ang mid-range, pangit pa rin ang tunog guys, no? So for example, may 12-inch ka na subwoofer guys, no? So ang mid-range na gagamitin natin doon ay 4-inch to 5-inch na mid-range, no? Pero kung di 15 naman yung setup mo, yung subwoofer mo, so ang mid-range na gagamitin doon ay mga 6-inch to 8-inch. So dito guys, kailangan ng crossover, no? Pero kung wala kang crossover, pwede lang naman capacitor lang na at least 4.7 microfarad hanggang 10 microfarad, no, or 6.7 pwede rin. So depende sa inyo guys kung ano yung timpla ng tenga niya, no? So ganun lang guys. So ang tweeter naman guys ay pang mataas na tunog, no? So ang frequency niya usually guys for 4 kHz pataas. So hanggang 20, minsan 20 kilohertz pa pataas, no? So para saan guys? Ito yung detalye ng music, no? Cymbals, hi-hat, clarity, yung mga kalansing ganyan. So panglinaw ng tunog, no? Para sa mga yung mga ganon, pang whisk. So mga katangian niyan guys yung maliliit katulad nito. Delikado sa overpower guys. So kailangan may crossover. Kung wala ka namang crossover guys, kailangan ng capacitor guys, no? At least 3.3 microfarad. So kung walang tweeter, parang may kumot ang tunog, kulang sa linaw, no? Kung mid-range lang hindi sapat yun guys, no? Kailangan may tweeter. So wala siyang kalansing guys kapag mid-range lang, kasi yung mid-range pang boses eh. So may kalansing naman ng konti yung nung mid-range, pero maganda pa rin guys may tweeter para buong buo yung tunog at full marinig mo siya ng full frequency yung mga papatugtugin nating music.
So next, paano sila nagtutulungan? Sa isang tamang sound system guys, merong subwoofer, sobrang baba, woofer, pang bass, mid-range sa boses, tapos tweeter sa linaw. Ginagamit ang crossover para hatiin ang frequency at siguraduhin hindi bibigyan ng bass ang tweeter, hindi pinapahirapan ang mid-range. So ito ang sikreto na malinis at balancing tunog, no? So kailangan nyo talaga guys ng crossover kung meron kayong budget, no? Pero kung wala naman, okay na yung ano guys, kung small setup lang, okay na yung tweeter ay yung capacitor. So ang nilalagyan lang capacitor guys, yung mid-range lang tsaka yung tweeter. So sa mid-range 4.7 microfarad pataas. Sa tweeter naman ay 3.3 microfarad pababa. So ganun lang guys, capacitor lang kapag walang crossover, no? So ano ba yung kailangan mo guys? Alin yung kailangan mo? Depende sa gamit mo guys, no? Kung para sa bahay guys, hooper plus tweeter, optional lang sa subwoofer kung gagamitin nyo sa music, yun nga sa bass music at malalim yung bass, tapos pang home theater, syempre dagdagan nyo na lang sa subwoofer, no? So para sa karaoke guys ay ganun din, hooper, kailangan ng mid-range at tweeter. Para sa malakas na bass, so mag-add lang kayo sa subwoofer plus woofer, no? So para sa event guys, no, sa mga PA dyan, kumbaga pang malakasan ay yung hooper, mid-range, tweeter at subwoofer, no? So lahat na, no, pag mga ganyang event, no? Kasi kailangan malakas at maririnig lahat ng tao, no, sa paligid. Ngayon, alam mo na ang pagkakaiba ng hooper, subwoofer, mid-range at tweeter at kung para saan ang bawat isa. So guys, kung nakatulong ang video na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at mag-comment kung anong speaker setup ang gamit mo. So maraming salamat guys at kita-kits sa susunod na video.